Kaya sari ko din sa amigo ko kay Ken pero bisita siya. Ken, dali lang Ken. Kumusta Ken? Wow. Oo, good morning. Good morning. Wow. Makita mo din sa kung may may YouTube ka o kung may sa kita mo ni. Oh, sige Ken. Sige, sir. Glad to meet you. Thank you, sir. Okay. Welcome, sir. Pila ka nakatuig yung pangayo na Ken? Grabe na sobra na bro. Estimate lang ah. Yun na bro. Oh, wow, dugay na no. Gusto ko mga Oo. sisig na po eh. Mayo ah. Ginto na mo nagikay ka? Ski lagi din. Sa diin sa paglaom sa Bacolod. Lumirang sa Osaka ko. Osaka na Kaysa at man Osaka mo no? na collapse ko Osaka. So na sa ilo ko sa LCC na skila ko Oo. daw. Ayun. Tapos ko skila nagbalik ko to liwat. Skila ko 70. Di ba yung mga 3 years akong skila. Tapos ko 3 years. Tapos tambay mga dolari ko. Tambay ko mga 2 years. Pero nag-skila ko lang TV. Ano? Wala di maayo signal yan. Igaw di signal. Kaya ano oras ka sira mga alas 5? Alas 5. Naman pa rin yung oras kita. Marami sa alas 4 midya ka paniraman ko. Ito yung mamayo ka ako. Wala mga volume control na. Ano yung tangang ko ground ito. Nagbalik ang yad na piyan eh. Ay, ako na niya gapon. Siya ko na siya ano pa na gani. Panilagang. May nasaksakan da siyang ano jack sa microphone. Wala ko na lungong pero makita ang mga una common sense nila. Lagay dapat testingan mo din. Hindi mo matesting na Muna siya no, muna siya para yan. Oo. Oo. Yes, ang kuha na si Ang iyang pero dako. Yes, ang simbahan. May Twitter man siya. Tuway na Twitter lang. Kuha niya. Ang mid-range siya, wala siya. Oo. Mid-range siya sa mga instrumento lang na yan. Ang anak ko nga lalaki, kay dito na eskwela sa ano? Sa may
paglaom bla daw sa may kuan daw sa may ano na panawaro tangob ano daw. Dalisas din yan Mm. eh.
kuan mong basi init. May problema ano nga. Kung init kaya grounded ano. May silang ganyan t-shirt sa kan. Nato iya to nga sound. Yun na, electric guitar ko. Electric guitar. Magsagrak na sa kanil but sila yung gakuha na yung volume. Pag isa ginampak na kay grounded mo no. Hmm. Ako niya practical mo lang. Sa ulado yan na oh, ang mga Dr. Britas kay gamay na oh. Resistor, ano pag na may color coding na. Oo, ano Sa ulado mo gali siya orange na, may green na, may blue na. ito na po, din naman eh. Yara na siya. Ganda na kanta para sa ano. Ang hindi ma-repair, wala mang ginakuha sa tagiya, ito gina-dispose mo na lang. Wala ginakayo, gidya eh. Kayo gidya na papakayo ka dito.